Hello guys, nandito na po tayo sa ating cellphone. Ngayon, punta tayo sa ating Kinemaster. Ayan. Tapos, nakita nyo yung bilog sa gitna, yung may plus, pinutin lang po natin yun. Tapos, select tayo ng aspect ratio of project. Palagi naman usually ginagamit natin is 16:9. Ayan, tapos hanap tayo ng video guys na lagyan natin ng effects or i-layer natin siya. Ito siya guys. Tapos pag nakahanap na tayo ng video, slide lang natin siya sa right, tapos okay. And then guys, diba dito na tayo. Ito na yung video natin. Mag-layer lang po tayo. Doon sa layer na guys, makikita natin yung media, yung effects, sticker, text, and handwritten. Kung gusto nyo guys, magdagdag ng effects dyan, or text, pinutin na natin yung text. Mag-type tayo dito ng pangalan natin. Halimbawa, Rimless Snow. Ayan. Tapos, pwede rin natin siya guys palakihin. Or, ibahin natin yung kulay. Pindutin lang natin yung box. Ayan. Pwede siya green. Ayan. Depende sa kulay na gusto nyo guys. Tapos, kung gusto mo may highlight yung text na nilagay mo, lagyan natin siya ng outline. Ayan. Pwede black. Gawin natin siyang white para mas kita. Ayan. Tapos okay. Tapos i-slide natin dito this side. Pwede natin siyang paliitin guys. Ayan, kung gusto nyo naman guys yung nilagay yung text gumagalaw, pindutin lang natin yung in animation. Ayan. Tapos ipili tayo dyan. Halimbawa fade. Nawawala-wala. Tapos pop up. Ayan. Pero ako palagi kong ginagamit guys, pop up. Minsan yung letter by letter. Ayan. Tapos yan na siya guys, no? Halimbawa kung gusto nyo pahabain or gusto nyo hanggang sa huli, yung pangalan nandun, i-split lang natin yun. Hanggang sa matapos yung video natin guys. Ayan siya. Tapos pwede natin siyang i-play. Try natin. Hi guys! Kamusta? Kamusta? Welcome sa aking YouTube channel. It's me again. Today's video guys, isi-share ko sa inyo how to edit using Kinemaster sa ating mobile phone. Kaya kung interesado ka, huwag kalimutan i-share, like, subscribe, at saka huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Kaya ito na guys, tara na! Ayan guys, tapos na dyan. Tapos kung gusto nyo guys, mag-add pa kayo ng video, pinutin lang natin yung media. Halimbawa guys, nag-add tayo ng isa pang video. Halimbawa ito. Ayan guys, i-play natin siya. Ayan guys, okay na siya. Pero kung gusto nyo, tawag dyan, hinaan yung volume, punta lang tayo dun sa may mixer. Basta parang microphone siya. Ano ba siya dyan? Tapos, lagay lang natin siya ng 11, ganun, okay na yan. Tapos, back tayo, okay. Ayan siya guys, no? Tapos, back tayo. Kung gusto nyo naman may effects yung video, pindutin natin yung clip graphics. Ayan. Makapili tayo dito kasi meron naman ako na download. Pero kung gusto nyo, ibahin,
punta tayo sa Get More. Hanap tayo ng mas maganda pang mga clips. Ayan guys, pili lang tayo dyan. Pili ka para sa halimbawa intro natin. Pa-heart. Heart yung download natin guys. Ayan, pag na-install na, pag na-install na guys, back tayo sa ating video. Tapos, punta sa clip, balik. Tapos, pili tayo, halimbawa iyan na pili natin guys. Mas maganda rin. Hanap tayo ng mas maganda. Ayan. Try natin to guys. Play. Hi guys! Kamusta? Welcome sa akin. Natatabunan yung mukha natin. Today's video guys, isi-share ko sa inyo how to edit using Kinemaster sa ating mobile phone. Kaya kung interesado ka, huwag kalimutan i-share, like, subscribe, at saka huwag kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa ating mga susunod na videos. Ayan siya guys. Kung gusto nyo naman na walang clip, pwede lang natin siyang pinutin dun sa may. Inan lang natin siya guys. Ayan siya guys. Hanap tayo ng iba. Ito guys, mas maganda to. Simple lang. Ayan siya. Ayan guys, simple lang siya guys. Tapos, ano pa ba? May music na rin tayo. Kung gusto nyo mag-add pa ng effects, sticker, hindi tayo mag-add ng sticker yan. Halimbawa, OMG. Ayan. Pag na-add na natin yung sticker, pwede natin siyang palitin or palakihin. Ganyan. Ayan. Lagay natin siya sa gilid. Pwede rin natin siyang pagalawin. In animation, pop-up lang sa'yo guys. Ayan. Speed, adjust na natin yung speed. Tapos kung gusto nyo, dyan lang yung sticker sa sa video nyo hanggang matapos. Split lang natin. Ayan. Hindi na siya mawala dyan. Pero may pangalan. Ilagay natin siya dito guys. Play. Ganyan lang guys. Mag-layer lang tayo lagi. Halimbawa, gusto nyo i-layer yung picture ninyo. Punta lang tayo sa layer. Pupunta tayo sa layer. Tapos, media. Ganun lang guys. Ganun kasimple yung mag-edit. Pero kung gusto nyo guys, i-cut yung video na yan. Halimbawa, wala naman ito i-cut yan. Halimbawa, i-cut natin siya dito, no? Pinutin lang natin yung konting. Split at playhead. Ayan siya guys. Split at playhead, play. Ganyan siya guys. Pwede mo i-insert dito. Halimbawa, nag-add tayo ng bagong video. Ayan. Pwede mo siyang split. Hatiin sa gitna. A few moments later. Ganyan siya guys. Ayan siya guys. Tapos dito guys, halimbawa, gusto mong maglagay ng picture mo dyan. Layer again. Tapos media. Ano tayo ng picture? Wala ng picture dito. Pangapangit. Ano tayo dito ng picture guys? Screenshot messenger. Ayan. Ito guys, halimbawa, nilagay natin yung picture natin dito. Bakit niya? Ayan. Pwede mo siyang ilagay dito guys. Ayan, pwede mo siyang ilagay dyan. Tapos pagalawin mo rin. Pop up.
Kung ano yung design na gusto nyo, halimbawa, gusto nyo ng ano, picture dyan. Yun yung size. Natabunan siya guys, pero pwede natin siya i-delete, no? Anytime, pwede natin siyang i-delete. Tapos, pag natapos na yun guys, yung video pala guys, halimbawa, itong video may sound, no? Pwede natin siyang palitan ng music. I-mute muna natin siya. Pindot yung mixer. Pindot. Tapos, audio. Ano tayo ng music? Halimbawa, copyright yung music na napili nyo sa inyong intro. Pwede tayo magpilit ng music. Ayan guys. Tapos, i-trim natin siya guys. Trim. Split. Trim to right of playhead. Ayan, na-trim na natin siya. Tingnan natin. Ayan. Tingnan lang siya guys, kadali. Ayan, kadali gamitin yung Kinemaster guys. Tapos, pinaayon natin yung volume. 10. Ayan. Para hindi masapawan yung boses natin minsan. Halimbawa video yung download natin guys. Ulit yung music pa to. Ayan. Ulitin natin. Ayan na. Ganyan guys. Ganyan pala. Ganyan lang kasimple guys mag-edit sa Kinemaster guys. Ayan, pagtapos na kayo guys, pwede na ninyong i-export. Export, ayan, ipili tayo ng resolution, 720p, 540p, or 480p, 360p. Pero ako, usually nagamit ko is 720p guys, at saka 30. Kasi para maliwanag yung yung video, saka tawag dyan. Hala, screenshots right. At saka maganda yung quality. Ayan, export na natin siya. Ganun lang siya guys, kasimple. Ganun lang kadali mag-edit sa Kinemaster guys. Kaya sana nakatulong din ako guys sa inyo kung paano mag-edit sa Kinemaster. At huwag kalimutan i-like, subscribe, at saka i-share. Saka huwag kalimutan pinutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga social may upload. Maraming salamat guys. At saka yun lang.